What's up Tarlagueños? So for today's video guys, pupunta tayo sa La Maceta sa Barangay San Francisco, Santa Ignacia, Tarlac. So ito na nga guys, andito na tayo sa mismong arko ng Santa Ignacia. Hanapin na lang natin yung Santa Ignacia Public Market. So kung gusto nyo madaling puntahan, yung search nyo muna Santa Ignacia Public Market. Ito na nga Tarlagueños, andito na tayo sa Santa Ignacia Public Market. So yun, from here guys, nasa 4 minutes na lang yung La Macetas. So ito yung Santa Ignacia Plazuela. Pwede nyo namang i-google map agad yung mismong La Macetas guys. So dire-diretso lang naman nun. From Tarlac City, nasa 20 to 30 minutes lang naman yung biyahe nyo. Yung nga na Tarlagueños, magmula dun sa Santa Ignacia Public Market. So ito, may signage naman dito, yan La Macetas and then T-Bones. This way, 1.2 kilometers away. So malapit na lang siya. Yung pupuntahan natin is sa Barangay San Francisco, Santa Ignacia, Tarlac. Yun. So inulit ko, pwede naman siyang i-Google Map. Magmula dun sa kanto, Tarlagueños yan, makikita nyo na yung arko ng San Francisco dito sa Santa Ignacia. So eto na nga Tarlagueños, yung La Macetas dito sa Santa Ignacia. Ayan, nag-offer din sila ng 199 steak. So yung mismong restaurant nila, nakapaloob yung T-Bones. What's up Tarlagueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, dito tayo sa La Macetas, dito sa Barangay San Francisco, Santa Ignacia, Tarlac. Nag-open sila ng weekdays, Monday to Thursday, 4 PM to 10 PM. And then kung weekends naman, Friday to Sunday guys, open sila ng 3 PM to 11 PM. So yun, papasok na tayo, papakita ko sa inyo yung pinaka-place. Tara! So ito, sa bungat pa lang guys, yan. Makikita nyo na yung pinaka-menu nila. So yan, nag-franchise sila kay T-Bone. So under siya ng La Macetas dito sa Santa Ignacia. So ito guys, nag-offer sila ng Cafe Lingga. Yan, Cafe Lingga, State Project, Wings and Ribs. And then may mga rice meals sila, chicken wings platters. And available din sa kanila guys mga cocktails and mocktails menu nila. And then mga beer. Yan, and importante yan, nasa menu nila guys yung coffee, pwedeng hot and then pwedeng ice. So pasok na tayo, papakita ko yung pinakaloob ng La Macetas. Good afternoon po. So yan guys, no, pwede rin kayo mag picture taking dito sa may swing nila. And then pagpasok nyo pa lang ng La Macetas, makikita nyo na al fresco dining. So maraming available na tables and chairs na makikita dito sa mismong La Macetas. So ito, bubungad rin sa inyo no Tarlagueños itong kubo nila. So kung marami yan kayo, nasa 15-20 bucks, so pwede nyo gamitin to and then pwede kayo magpabook. So sa other area nila guys, ito naman, so marami ring available na tables and chairs dito. Ayan. So akandahan niya no Tarlagueños, napakaraming mga halaman na makikita mismo dito sa La Macetas. Yan, kung nature lover kayo, sigurado magugustuhan yung pinakalugar. Ito na yung ano nila, bar counter. Ayan siya. Ito guys, gazebo type siya na pwede kayong mag-dine in. Napakaganda nung pinaka-place nila dito sa La Macetas. Napaka-cozy, siyempre ang ganda ng ambience, lalo siguro kapag medyo madilim na talaga. Pag sinundan na itong mga chain lights, talagang makikita mo yung pinaka-itsura niya. Kumain kayo, dito ay La Macetas. So ito na nga Tarlagueños, yung pinipir sa atin ng La Macetas dito sa Barangay San Francisco, Santa Ignacia, Tarlac. So kasama natin si Sir Ray at si Ma'am Janet. Ma'am Janet, ayan. So napakarami nung pinipir nila sa atin, no?
Sir, ano ba yung pinrefer nyo dito? Yan. So, meron tayo dito yung pinagmamalaki namin chicken wings. Then, meron tayong nachos el bomba. Meron tayong truffle mushroom pasta. Meron din tayong pasta alle vongole. Then, meron tayong chick quesadilla. And then, meron tayong Olive Garden Alfredo. And then yun guys, no, nag-offer din sila ng T-bones or yung steak. So yung steak nila guys, sa medium cut steak nila plus rice, 199 pesos. Ayan. Napakalaki ng ano guys, nung steak nila for only 199 pesos. And then 299 pesos yung large. So may plus rice na yun, no, sir. Yes. And then sa 1 kilogram, 3 pieces, 699. And then sa 1 kilogram din na 4 pieces, 699. Wala pa siyang rice. Wala pang rice. Pero mag-add-ons kayo ng rice, 19 pesos. Yes, And 19 then pesos lang. mashed potato, 49. Mixed veggies, 49 pesos. And then yung T-bones, salad, 49 pesos. Ito po yung backyard burger po namin. With the fries na po ito. And ito naman po yung shredded sandwich po natin. Shredded chicken sandwich. Sandwich. Ito naman po yung clubhouse po natin. Ayan, pakita natin. So, clubhouse. And then, ito, Yan yung ayan. ating crispy chicken burger. Crispy chicken Yes, burger. labas lang po yan. Yung flavors po ng mga drinks natin is meron po tayong kiwi soda, mango soda, blueberry soda, and strawberry soda po. Yun, kung mahilig kayo sa mga fruities flavor ng mga soda, wala siyang alcohol content. Wala po. Yun, yung kagandahan niya. Pero itong mga to, sir, Yes po, meron po tayo. So, sa mga naghahanap po ng mga cocktails dyan, meron po tayong mga ino-offer na different cocktails. Yung mga nandito po natin ngayon, meron po tayong mojito, and then also tequila sunrise. Then sa mga coffee lovers, meron din tayong coffee mocha dito, tsaka caramel macchiato. and then nag-offer din kayo ng hot. Yes, Sir. meron din po Yun. tayong hot. Yung chicken wings nila, may 15 flavors. 15 Pag ni flavors. Sir Ray kanina. So, every weekends, Friday to Sunday, unlimited. Unlimited. 249 with rice unlimited, and then 299 pesos with rice and drinks unlimited. So yun, bali titikman na namin. Syempre kasama natin si Sir Ryan, Ma'am Janet, na titikim ng mga foods nila dito sa La Macetas. Yan. Bali si T-Bone, sir, pinasok nyo na dito sa La Macetas. Oo, franchise Yan. po namin yan. Franchise. Alam nyo naman guys, no, patok na patok ngayon sa mga Tarlaqueños and then sa Pampanga itong T-Bones. Kung gusto nyo makatikim ng T-Bones or steak, so punta na kayo dito sa La Macetas. Yan. So, that's it. Curious talaga ako sa lasa ng sa may T-Bones kasi ang daming nagpo-post sa social media. Oo, Na kasi patok talaga. patok na patok talaga ang T-bones ngayon. Oo, tama sir. Tapos 199. Napakamura. Pangmasa talaga. Oo, pangmasa talaga. Unlike sa mga ibang mga steakhouses na napakamahal ang steak Oo. nila, at the same time, hindi pa ganun kalaki. Tama, Dito sa tama. amin, talaga malaki talaga yung steak namin. Napaka-tender niya guys. Oh. Is it? Kain po. That's it. Anong oras kayo nag-open, sir? Bali 4 PM kami during Mondays to Thursday, 4 PM to 10 PM. Then Friday to Sunday, 3 PM to 11 PM. Oo, Soon guys, abangan nyo. Siyempre, mag-open na rin ng lunch si La Macetas. soon, hopefully. Kailan ma'am, nag-open si La Macetas? Nag-open po siya noong February 8. Yun po yung soft opening niya. Then yung grand opening po namin is noong Feb 14. Yeah, sakto po, Valentine's Sakto Valentine's, yun. Yes. yun. Tsaka napakaganda nung mga place, napaka-cozy, ang ganda ng ambience guys, lalo na paggabi. Nakikita nyo ang daming chain lights. And then syempre kung nature lover kayo, sa mga plantitas guys, perfect yung pinaka-place ng La Macetas. Biglang na busy Sobrang sarap ng food. Naging busy po kami lang. Speechless. Lalo yung steak, sir. Diba? Yeah, tama. Yung T-Bones steak guys, for only 199 pesos, makakatikim na kayo ng ganito. Napaka-tasty, tapos juicy. Hindi siya dry sa pinakaloob. Tapos napaka-tender niya guys. Pag isang hiwa mo lang, hiwalay. Yes. Yun na may importante sa steak, diba? Yan yung pinagmamalaki ng T-Bone Steakhouse talaga. So sa mga taga Santa Ignacia dyan, punta na kayo dito sa La Macetas. Naimas, yun. Umay kayo dito ay La Macetas. Naramanan nyo dito ay food nga i-prepare mo dito ay panalo, Naimas.
Yun sa mga kabalin naman natin dyan na Kapampangan. So munta na kayo kening Lamasetas, kening Santa Ignasan, manyaman yung pamangan. And syempre napaka generous ng Lamasetas yan. Ang dami ng pinrepair nila sa atin. Syempre yan, bumburient na kamaning steak, kening mura ne, manyaman niya po. So bali titikman na namin itong mga chicken wings ng Lamasetas. Yan ma'am, kuha ka ng chicken wings. Anong flavor pala nito, sir? Meron tayong honey glaze, Honey glaze, sriracha, Sriracha. tsaka garlic parmesan. garlic parmesan. So dito ako sa honey glaze. Dito po ako sa sriracha kasi Ako mahilig naman, po dito ako sa maanghang. parmesan. At the same time, during pala Fridays and Saturdays, meron tayong acoustic band. So, habang kumakain kayo, pwede kayo makipag-date, pwede family gathering, pwede kayo dito sa Lamasetas at makinig at mag-enjoy dito sa place natin. Saan magpa-best to, sir? Yung live band natin? Dito sa may logo. Ayun, sa may Yan, logo doon kanina. Yung malapit sa Gazebo ba yun? Oo, malapit sa Gazebo Gazebo. area. Napaka-romantic ng place. Sarap. Si Ma'am Janet, tinikman na itong isang burger. And then si Sir itong yan, pasta. So kung may mga kasama kayong bata guys, meron ka naman kayong pagpipilian. Maraming mga snacks na pwedeng orderin. Tulad yan, may mga burgers burgers, din. labaws. So Patok pwede na patok po sa mga bata yan. yun, mga tama. burgers talaga So sa namin. mga yan adults, dyan yung steaks nila, chicken wings, pasta. Nice. Lahat ng cravings nandito na po, kaya Pinagsama-sama na lahat. Yan. Sana nga soon na magkaroon sa ng lunch. Hopefully soon. Tinikman ko na yung kanilang soda drink. So yung kiwi. Ano to, sir? Yan. Mushroom croquettes. Mushroom croquettes. Yun. So ito. Tikman natin. So ito guys, next ko titikman itong crispy chicken burger nila. So yung mga burger nyo, may kasama na pong May kasama ng fries. fries, yun yung kagandahan. Pero pwede kayong mag-order ng separate fries kung gusto nyo. Meron tayong truffle fries. Truffle fries. Yung tinikman mo sir, yung truffle mushroom Truffle pasta. mushroom pasta. Actually, before nakatikim na rin akong truffle mushroom. The best yung lasa ng truffle mushroom. Pagin ako. Ano kasi name ng drinks natin sir? Tequila sunrise. Tequila Sunrise. Yan, ito may alcohol content. Alcohol content. Mhm. Mga cocktails. Binanatan na ni sir yung mojito. Hinanatan ko na itong mojito Sip namin. lang ako kasi magbibiyahe pa tayo pa uwi. So itong Cafe Lingka, naka-pesto rin dito sa loob ni Lamasetas. Lamasetas. DIY Cafe, dito Yeah. sa mismong bar niya. Kaya pinangalan ng Cafe Lingka, bali may tagline pa yun eh. Cafe Lingka, kung saan gusto kitang makasama. Dito, sa Lamasetas, syempre. Yun pala yun. Kaya Yeah. Cafe Yan, Lingka. kaya Cafe Lingka. Cafe Lingka. Kung saan... I know. Yan mo lang nalaman yun na. Yun niya lang nalaman yun. Pero yung pangalan niya, Bite Lamasetas, yun nga nabanggit sa akin ni Sir kanina. Paso, di ba? Yeah, the pants. Lagay ng Mga halaman. Oo, Kung makikita nyo naman talaga dito sa area, marami. Yung halaman, Yeah. mga halaman. Maraming mga paso tapos yan, puno ng halaman. Kaya napaka-presko nung pinaka-place nila. And syempre, masarap yung foods. Tikman natin itong chicken quesadillas nila. So, ito, may sa top niya, meron siyang blue tornado, sir. Blue turnip. Ito, naka-team na ako before. Nakikita nyo, bulaklak siya, na lasang kamatsili. Para sa akin, yung pinakalasa niya. No? Yun yung pinaka-close na lasa niya. Sir, yan. Tikman muna namin itong chicken quesadillas. Wow. Hindi siya mahirap kainin kasi medyo util lang siya. Talagang naka-bite size na Mm. talaga. Tsaka sa mga pasta lover no sir, marami kayo mga flavors talaga Meron ng kaming pasta. 5 pastas. The best. This is Afogaro Al Cafe. Yun. So, Isa sa mga dessert po namin yan. tapos ba yan siya sir? Ay, may Vanilla coffee ice, content. vanilla ice cream na drowned sa espresso shot. Okay. So ito ma'am, titikman ni
Ma'am Janet. Yan. Siyempre, di tayo papayag na hindi nyo titikman. Siyempre. Ito sir. Guys, let's eat. Isa, ayan. Mm. So after nyo kumain ng mga snacks nila, pasta, Meron siyempre tayong meron dessert. silang dessert. Ilan mga dessert nyo sir? Bali, tatlo. Meron kami creme brulee, tsaka ano yung isa, Miss Janet? Panakora. Yung isa meron kami ng panakora. Rinig yun yung panakota. Panakora. Sarap talaga ng apugato. Apogaro. Al Cafe. Bago po sa menu po natin, yung Nachos El Bomba. El Bomba, ibig sabihin medyo spicy ito. Hindi. Medyo may Spicy. Kasi may pag may salitang bomba, alam mo na. May pasabog talaga. Tama. Tsaka loaded siya ng ano, ground beef, di ba? Ground beef, Ayan. at the same time may salsa, meron siyang bechamel, yun. Tsaka yung ano namin, yung nachos namin, hindi siya yung literal na nacho chips. So may iba kaming ginagamit. Smaller wrapper ang ginagamit namin. Ma'am. Kahit kanina pa siya naka-serve sir, crispy pa rin, di ba? Kasi smaller wrapper ang gamit namin. Yung iba sa ibang tips talaga. So ito na nga guys, no, titikman na natin yung mga ice coffee nila dito sa La Maceta. So yung flavor no sa akin, caramel macchiato. All time favorite yan. Oo. Yung sa'yo ma'am? Ito naman po yung cafe mocha. All-time favorite din siya actually. Tama, ito mga flavor na to talaga. All-time favorites talaga. Mga yan. best seller. Coffee lovers Mm. dyan. So nag-offer din sila ng mga hat. Yan. So ako, lagi naman in-order ko guys eh. Hindi ako nag-hat talaga. So yun guys, meron din kaming Facebook page. Like nyo lang, La Macetas. So sa La Macetas, doon nyo makikita yung mga updates namin everyday. At the same time, pwede nyo siyang kontakin doon. Tapos during busy days, katulad ng weekend sir, Pwede silang pabuhay. pwede silang pabook, Yun, pwede kagandahan for niya. reservation. And then yun nga, baka meron silang upcoming promos. So, follow nyo na guys yung Lamacetas Facebook page. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre guys, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga ibang kailyan natin dyan at mga kabalin na meron ganito kagandang place dito sa Santa Ignacia guys. Pag narinig mo Santa Ignacia, di ba? Saan yun? Saan yun? No? Actually, kaming taga Kapas, Bamban. First time ko mag-vlog dito sa Santa Ignacia. Yun guys, marami palang magandang place. Tulad dito ng La Macetas. Kung nature lover ka, magugustuhan mo. Yung foods, napakasarap. So yun, hanggang dito na lang. Cheers! May kayo! Dito ay La Macetas!